Laman ko na mga kapatid ko pala dito sa Japan. Bali, lahat ng apelyido namin, baka. Wow, sarap nito. Tinulang nilaga. Dapat yung nilagay mo pala dito, kalabasa. Ano luto yun? Para tinulang nilagang pakbet. Madilim yung camera. Alright, mga kalabarkada. Yeah, masakit ang ulo ko. May hangover ako, mga kalabarkada. Ayan si Kalabarkad Spy, panoorin nyo. Ayop ka! Beer lang yung ininom namin kagabi, yung Asahi. Pero ang sakit sa ulo. Ibig sabihin nun, bitin. Bitin pa yung alak, bitin. Diba? Ganun naman yun, diba? Pag nasubrahan ka sa alak, wala, patay ka. Bali, pumunta tayo sa kanila Kalabarkad Malinay. Mag-upload tayo ng video doon. Pero pupunta muna tayo sa grocery. Bibili tayo ng pangmerinda natin doon. Para habang nag-upload, nagmimerinda tayo. Bali, ito yung sasakyan natin. Yan. Si Blacky. Yan, bike lang ang sakala mo sa Japan. So ito lang yung mga sasakyan namin dito, mga kalabarkada, puro bike. Wala kang makikitang motor o gumagamit sa amin ng sasakyan. Ito, nakiparada lang to sa amin. Nagbabayad siya ng parking fee. Ito yung mga bike na ginagamit namin dito, yan. Yan. So yun, mga kalabarkada, punta tayo sa grocery. Bibili tayo ng pamerinda. So let's go. What's up? Alright, mga kalabarkada, ito tayo sa bahay nila Kalabarkad Malinay. Ang Kalabarkad si Eugene. Hello. Wala yung mga nalaman ko na mga kapatid ko pala dito sa Japan. Ito si Kalabarkad Gerardo-san, Ninyo-san, at Eugene-san. Bali, lahat ng apelyido namin, baka. Ayun, mga kalabarkado, bali nag-upload na tayo. Ito yung video na ina-upload ko. So abangan nyo to sa Facebook page natin. So si Kalabarkad Malinay, busy sa email. Ito yung bahay pala nila, mga kalabarkada. Ayan o, yan yung pinto. Pasok mo galing sa labas, ayan, makikita mo agad yung kusina. Ito yung kusina nila. Yan, ganito lang yung lamesa dito, mga kalabarkada. Well, hindi kagaya sa Pilipinas na yung lamesa doon ay yung malalaki. Tignan natin tong kwarto ni Kalabarkad sa Malinay. Yan, no? Wow, Linggo pala 15. ang lupit ng lupit ng kwarto. Ito yung kwarto na. Yan, oh. Daming sombrero. Yo! Right, mga Kalabarkads. Sakit na nga ng ulo dahil sa alak.
alak pa rin. Ito ba yung gamit sa hangover? Bawain yung gamot yun. Pambira talaga. Kape muna tayo mga kalabarkada. Mali, nagtumpla tayo ng kape. Kape tsaka alak. Mamaya na itong alak. Ito pala yung sinasabi ko sa inyo mga kalabarkada na beer dito. Yung masarap na beer. Asahe. Asarahe. Ayaw ko kasama ni Laverne. Tinula yan. Wow, tinula. Sarap ba yan, Laverne? Ha? Sarap ba yan? Anong luto yan? Halo mo dito sa tinula? Nilaga. Nilaga. Ay, ito baboy? Nilagang tinula. Nilaga. Abracado. Tinulang nilaga. Dapat yung nilagay mo pala dito kalabasa. Ano luto yun? Para tinulang nilagang pakbet. Bukas pala yung alis natin, no? Punta pala kami sa may taas ng bundok na mag-ice skating. So abangan nyo yung video na yan mga kalabarkada. Ano ba yung luto ng pan? Mga Bisaya yung humba. Humba. Bisayang humba. Humba. Puro humba. Magbabaon na lang kami bukas dahil mahal daw yung bilihin doon. Bundok yun eh. Mahal talaga dun. Ulam. Log. Wow, sarap na to, oh. Danggi to. Daing. Yum. Mga kalabarkada, bali maaga daw kami nga alis bukas. Bali alas... Anong oras daw yung alis natin? 4. Kasi titrain pa kami bukas. Tapos pagdating sa Fukuyama, doon kami sasakay ng bus papunta doon sa may bundok. Tapos pagdating sa bundok, sasakay kami ng habal-habal. Ngayon pala yung huling araw namin sa trabaho. So bukas Yasumi na kami. O Yasumi o bakasyon na. Yun. Yasumi parang rest day. Yasunde. Yasumi. Time check pala tayo mga kalabarkada. Alas 6 ng gabi. So, ginabi na ako dito mga kalabarkada. So, yun, nakapag-upload na rin ako. Tapos, uwi na rin siguro. So, Aga naman. dito ko na tatapusin itong mga kalabarkada. So, kita-kits tayo sa ibang vlog natin. Uy, nga. Ingat. Ha? Hindi pa. Good all the time. Mag-inuman pa tayo. Di ba yun ang sabi mo, gamot sa hangover? Oo, tama yun. Pambira talagang buhay ito. Alak is life! So yun mga kalabarkada. So dito ko natatapos itong video na to. So ingat, God bless, at lagi ko natin tatandaan. Yun, God is good all the time. See you on our next vlog mga kalabarkada. Babush!